At ito na guys yung aking mix kanina na banana. Ilutuin natin siya ngayon guys. Yan. Tingnan natin guys yung mantika kung mainit na. Ayan, maglalagay na tayo guys. Ayan guys, di ko na po napakita sa inyo kung yung paglalagay ko. Kasi wala po akong stand. Wala po akong paglalagay ng aking telepono. Ayan na siya guys. Ayan na ang kanyang itsura. Ayan na siya guys. Tingnan niyo po siya. Ayan. Look at this guys. Ayan siya guys, subukan nyo na rin po. Swak na swak po siya pang merienda. Ayan. Bagay po to na kapartner ng kape pag po kayo ay magme-merienda sa hapon guys. Kaya ano pang hinihintay nyo? Try nyo na rin po guys. Magluto na rin po kayo ng maruya. Napakadali lang gawin guys. Ang dali-dali lang pong gawin. Tipid po na recipe. Yan. Kailangan nyo lang po ng 3 ingredients. Yan. Ang kailangan nyo lang po ay saging, harina, at asukal. Yan guys. Look at this. Para po siyang kambal. Wala kasi akong pangpulma guys. Kaya yan. Ganyan siya. Yan ang kinalabasan niya. Para siyang kambal guys. Ito naman ang taba. Yan. Look at this. Ayan guys, balik ka rin na natin siya. Hindi ba guys, ang taba na. Kasing taba na nagluluto. Charot. Pero hindi yun guys. Charot. Totoo po yun. Kasing taba yan ng nagluluto. Yan. Kung ano po yung niluluto, ganyan din po yung nagluluto. Ayan siya guys, malapit na siyang maluto ulit. Ayan siya guys, at ready na po ang ating pang-merienda.
Yan. Luto natin kayo guys. Try nyo na din po. Masarap po ito siyang pang kape sa hapon. Yan. A few moments later. Ayan guys, so try natin siya. Oh my God! Wow! Sarap na guys. It's yummy. Yan guys, try nyo na din po. Thank you for watching guys.